Isang bahagi lamang ang multilateral maritime exercise ng taunang balikatan sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos at iba pang kaalyadong bansa. Balikatan o sa Ingles ay shoulder to shoulder ang tawag sa pagsasanib puwersa ng iba't ibang bansa para magsanay. So ngayon papunta tayo sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales. Diretso sampa na kami sa BRP Ramon Alcaraz, isa sa mga barkong pandigma ng Pilipinas na minana ng bansa mula sa Estados Unidos noong 2013. Nandito ako sa kalawang deck, second deck actually. Hindi lang ito double deck, triple deck to. Meron pa sa baba ako at meron sa taas. Nandito tayo sa gitna. So ito yung sitwasyon. Yung mga gamit natin, medyo maliit lang yung space. Talagang i-maximize mo yung espasyo para makapagpahinga ka rin ng maayos. Pero so far okay naman. Air condition naman itong compartment. At itong kumot ko, ito na rin yung sisilbing unan. Meron tayong outlet dyan. Exciting. Kasi first time natin sumama sa balikatan na exercise. Diyan ko lang nilagay yung gamit ko para madali siyang ma-access. So basically, talagang magpapahinga ka lang dito. At kailangan mo maging maingat sa pagdalaw kasi kung hindi, ito yung mapagsakan mo. Yan. Sa isang kwartong walang bintana, sipo lang ang tanging hudyat. Nabango na, gising na, umaga na. Maliban sa actual na tanod at lalong panghating gabi, lahat ng tauhan magtungo sa paliparan. Sa araw na ito, hindi pa lumaot ang barko at abala ang lahat sa paghahanda para sa magiging biyahe. Itong sinasakyan nating barko ay PS-16 o BRP Ramon Alcaraz. Isa ito dun sa dalawang barkong pandigma ng Pilipinas na lalahok dito sa multilateral maritime exercise na gaganapin bukas April 24 hanggang April 29 sa dagat na sakop ng North Luzon Command and Western Command sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Settle down according to your section. Sa merienda na hinanda para sa mga miyembro ng media na sumama sa biyahe, hinain din ang huling mga paalala bago ang paglalayag. So for the scope of my presentation, reference, labels, and signs. Sa laot, hindi basta-basta madadala sa ospital ang nangangailangan ng emergency. Ibig sabihin, bigla ang check-up kay Doc para sa lahat ng mga sasama. Gaya ng cameraman namin na si Mac. Pwede po kayo, palingan po muna kayo sa tapos balikin yung camera. Sir, medyo mataas, sir. Grabe ka naman doon, boss. Ano yan? Ito na, maintenance po. Yon. Itong araw pa tayo, so... Sa bukas ng umaga, babalik daw ako ito. Gagawin niya na ang regular patient. Taon-taon, iba-ibang lugar sa Pilipinas isinasagawa ang balikatan exercises. Isang malakihang pagsasanay militar na pinangungunahan ng Armed Forces of the Philippines at ng United States Armed Forces. Sinimulan ito noong 1991 bilang pagpapatupad sa nilagdaang Mutual Defense Treaty ng dalawang bansa noong 1951. Isang kasunduang naglalayong palakasin ang kolektibong depensa at pagkakaisa laban sa mga panlabas na banta. Sa multilateral maritime exercise,
nakatuon sa karagatan kung saan malimit umusbong ang tensyon at kung saan lalong kailangang ipakita ang pagkakaisa, kahandaan at lakas ng magkakaalyadong bansa. Hindi lang laban sa banta, kundi para sa isang rehiyong matatag, ligtas at malaya. Sa barko, hindi namamalayan na lumilipas ang mga minuto. Ito'y kahit de oras ang mga kailangang gawin ng mga tropa. At ang pang-araw-araw na buhay ng mga sundalo, lahat nakasilid sa lumulutang na bakal. Dito natutulog yung mga personnel ng Philippine Navy. Maraming compartment dito sa loob ng barko. Isa lang to. Yung iba double deck. Yung iba naman triple deck. Tulad dito. So meron sa taas 1, 2, 3. Tapos pakita ko sa inyo yung tulugan naman ng cameraman natin. Ito yung tulugan niya. So syempre hindi mawawala yung salamin. Ito naman yung bed niya. Yun. And ito yung CR sa loob. Syempre hindi ko na ipapakita. Pero dalawa yung shower room, dalawa rin yung toilet, dalawa yung lababo. So okay lang magkasabay. Tapos yung aircon namin, medyo kakaiba siya. Since itong barko na ito ay mula pa sa Amerika, naging US Coast Guard vessel ito way back in 1960s or 70s if I'm not mistaken, bago na-commissioned as Philippine Navy vessel dito sa Pilipinas noong 2013. Ito female compartment, mga babaeng Philippine Navy naman. Ito yung laundry nila. So may oras lang din yan. Ito yung schedule. Monday, maintenance. Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday. From 12 noon to 2 p.m. Ngayon wala naglalaba. Pero pwede ditong maglaba. Kahit kami, in-encourage kaming may free time daw kami, pwede kaming maglaba. Pero hindi na namin nagawa sa sobrang daming ganap. So maraming unit ng washing machine and dryer, so pwedeng pwede. Kung gusto mo namang pagupit, may barbershop din. Ayun. Pero wala pang naka-duting barbero. Usually sila lang din yung mga tropa natin sa Philippine Navy nagugupitan. Pero kung di ako nagkakamali, para merong 2 o 3 barbero dito, yung marunong manggupit. So, sila salamin, parang nasa shop ka talaga, no? So, kung meron kang oras, gusto mo magpapawis, meron din sila dito gym. So, dito yung daan. I see. So, hindi na ako lulusot doon. Pero, naku-curious ako eh. Kamahulog tayo. Tingnan lang natin, silipin natin. So, ito yung itsura ng gym nila. Kung gusto nyo papawis, ay mga tropa natin sa Philippine Navy, kapag tapos na yung duty nila, yung iba pumupunta rito, pwede naman sila dito mag-gym. Pero tama na muna ang tour, lalo't mahaba pang biyahe. At bukas, inaasahang mas magiging abala ang lahat. Day 3 natin dito sa BRP Ramon Alcaraz. Actually, ngayong araw magsisimula yung linya ng mga activity. Isa na rito yung cross-deck landing qualification sa mess deck. Punta tayo ngayon sa mess deck para kitain yung mga kasamahan natin sa media. Tingnan natin yung mga nakalatag na activity. Pero ngayong araw, naghahanda na itong barko para maglayag. 140 Philippine Navy ang kalahok sa mga pagsasanay na gagawin. Kabilang na rito ang ilang Philippine Navy reservists. Bago tuluyang maglayag, nagpalitan ng sipol at saludo ang BRP Ramon Alcaraz at BRP Gregorio del Pilar. Ganito raw talaga kapag may aalis na barko, nagpapakita ng courtesy o kundangan sa barkong maiiwan.
Isa sa i-observe natin mamaya kung paanong gagawin nung initially dalawang helicopter ng Pilipinas at ng US yung maglaland mismo dito sa flight deck ng BRP Ramon Alcaraz. Cross-deck landing ang unang nakalinyang pagsasanay. Ibig sabihin, magpapalitan ng helicopter ang barko ng Pilipinas at Estados Unidos. Successfully naging pagland dahil ganda yung panahon. Pero habang nasa laot, sinabi na hindi natuloy ang itinakdang cross-deck landing dahil sa poor visibility. Ito sana yung helicopter ng Philippine Navy na lilipad at lalapag doon sa US vessel. Pero ayon sa mga nakausap natin dito, nagkaroon ng problema yung radar ng US vessel. Gayon din na medyo malabo yung visibility sa palibot nitong barko. Kaya minarapat nila hindi na lang ituloy yung activity. Hindi natuloy ang inaasahang pagsasanay. Pero naging pagkakataon ito para makapagpahinga ang tropa. Dahil bukas, ibang gawain naman ang nakalinya. Identification, risk assess. This is our 4th day dito sa BRP Ramon Alcaraz. At patuloy pa rin tayo sa paglalayag sa West Philippine Sea. Ngayong araw, April 25, inaasang magkakaroon ng gunnery drills kung saan gagamitin yung mga capabilities nitong BRP Alcaraz actual na drill. So, puputukin at merong target. Yung sa gunnery exercises natin, this aim to enhance the capability of our personnel ng ating mga kasundalohin natin kung paano humawak at kung paano gamitin yung ating mga baril dito sa ating barko. Maliban sa mga miyembro ng Philippine Navy na sasalang sa firing, kailangang masigurong ligtas rin ang mga miyembro ng media na magko-cover ng drill. Isa sa mga basic protocol kung lalahok sa mga ganitong klaseng drill or exercises, kailangan nakasuot ng vest at ng Kevlar para maiwasan yung mga hindi inaasahang insidente. Lalo na't lalapit tayo mamaya dun sa 50 caliber na gagamitin ng ating Philippine Navy para dito sa gunnery exercise. So kailangan ready at protektado tayo anumang oras. Itong 50 caliber ang kabilang doon sa mga capabilities itong BRP Ramon Alcaraz na papaputukin para dito sa exercise. Magkabilang panig ng barko sa port side and starboard side. Naghahanda na yung mga tropa natin sa Philippine Navy, gayon din sa media. Tirik ang araw, pero hindi ito alintana ng mga kalahok sa pagsasanay. Sa sobrang init dito sa flight deck ng Ramon Alcaraz, nawala yung dikit ng swelas ng sapatos natin. Ayan o. Unang nagpaputok ang mga barkong pandigma ng Amerika. Ang USS Savannah Littoral Combat Ship 28 at USS Comstock Landing Ship Dock 45 na sinundan ng BRP Ramon Alcaraz. At sa mga oras ng ito ay nagpapatuloy na itong gunnery. Ito yung 50 caliber nitong BRP
Alcaraz na sabayang pinapuputok ngayon at kailangang matamaan yung target na pulang boya dito sa bahagi ng West Philippine Sea. Nakipagsabayan rin ang BRP Apolinario Mabini PS-36 ng Pilipinas. Habang nakamonitor naman sa di kalayuan ang BRP Gabriela Silang ng Philippine Coast Guard. Sa gunnery exercise, ginamit ang tunay na bala at tunay na armas. Pinakita ang kahandaang lamang nasusukat sa imahinasyon kundi sa totoong buhay. Day 5 at panibagong uri ng aktibidad ang nakalinya. Division Tactics kung tawagin. Mula sa pangalan ng pagsasanay, dito lilinangin ang taktika ng bawat kalahok na barko. Ngayong araw na ito, ang inaasahan nating mangyayari ay Division Tactics. Division Tactics kung saan magkakaroon ng iba't ibang formation dito mismo sa karagatang sakop ng Northwest Bolinao, Pangasinan. At ang magiging OCS o yung Officer Commanding Serial ay itong barko ng Ramon Alcaraz. Pag sinabing OCS, ito mismo yung magtitimon ng Division Tactics. So inaasahan na nasa 5 hanggang 9 na iba't ibang formation yung gagawin upang ma-enhance pa rin yung interoperability o yung koordinasyon sa pagmaniobra ng mga barko ng Pilipinas at ng US tuwing may crisis situation. Bali 5 barko ito ngayon at ang nagtitimon dito sa Division Tactics sa itong barkong sinasakyan natin, ang BRP Ramon Alcaraz PS-16. So nandito tayo sa bridge ng barko at nandito yung commander o commanding officer at pangalawang formation na ito ngayon. Yung nauna, nagilihilera sila dito at yung pangalawa naman ay magkakatapat. Pero sa kalagitnaan ng aktibidad, may mga barkong lumitaw na hindi naman imbitado. Mga barkong pandigma ng China na nagmamasid sa di kalayuan. Habang nagpapatuloy itong Division Tactics na isinasagawa ngayong araw, may mga barko ng China na umaaligid sa atin. Kanina, isa pa lang yan. Yung Chinese vessel na may bow number 579 sa bahaging yon. Pero ngayon, 3 na sila. Itong helicopter na nakikita nyo ay US Navy chopper na kalahok dito sa nagpapatuloy na Division Tactics. Pero sa di kalayuan, sa bahaging ito, nakadungaw itong barkong pandigma ng China. Kanina solo lang ho siya, pero ngayon mukhang may dumagdag na 2. Warship na. Yeah, it's a warship. Because there's a cannon here, like a closing weapon system. Definitely will not have an effect doon sa execution ng mga event natin. We will focus on our objective, which is to enhance our interoperability and cooperation with other nations. Pag sinabi natin interoperability, dito natin na-enhance o napapractice kung paano tayo makipag-communicate, sama-samang mag-maneuver at mag-conduct ng different maneuvers with the other nations. Naging palatandaan ang pagsulpot ng mga barkong pandigma ng China na oo nga pala, nangyayari ang pagsasanay na ito sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Sa pagsapit ng dapit hapon, naroon pa rin ang pag-asang hanggang practice lang umabot ang lahat at di na umabot sa totohanan. Sa likod ng bawat galaw ng mga barkong kalahok, may lenteng nagmamasid mula sa himpapawid. Ito ang tinatawag na photo exercise. Hindi ito aktwal na labanan, ngunit bahagi ito ng isang mas malawak na estratehiya. Ang pagpapakita ng handaan, pagkakaisa at lakas ng mga magkakaalyadong puwersa.
Dito kinukuhanan ng larawan ang mga sundalo, kagamitan at mga eksena ng pagtutulungan para sa dokumentasyon, media at public relations. Sumali na rin sa aktibidad ang frigate ship ng Japan Maritime Self-Defense Force. Magpapalipad ng helicopter ang barkong pandigma ng Pilipinas at ng US para kumuha ng larawan mula sa Himpapawid. Dito, literal na kukunan ng larawan ng mga helicopter ng US at Japan mula sa Himpapawid ang mga barkong kalahok sa balikatan habang naka-formation. Pero tulad ng nakaraang araw, muling namataan ang presensya ng mga barko ng China. Tatlo yung namataang barko ng China na umaalingi dito sa vicinity ng activity area. Meron pa ulit isang dumagdag sa bahaging yon. Yung Philippine Navy patuloy na inaalam yung code o yung bow number nitong barko. Pero ang alam nila, lahat ito ay mula sa China. Pero hindi ito naging hadlang para hindi matuloy ang sumunod na pagsasanay, ang replenishment at sea. Ongoing ngayon yung isinasagawang replenishment at sea sa terminolohiyang militar, pero para mas madaling maunawaan ay sa Philippine Navy, ito ay isang uri ng simulation o pagsasanay sa paglipat ng tauhan, supply o kaya naman ay pagre-refuel ng isang barko mula sa isa pang barko. Patulad na nakikita nyo sa aking likuran kung saan nakatapat tayo ngayon sa USS Comstock. Despite the presence of PLA Navy vessels in the area, the safety and security of all Philippine and allied naval assets participating in the exercise remains as the Philippine Navy's top priority. Isang linggo nang tumatakbo ang pagsasanay sa gitna ng dagat. Habang naghihintay ng hudyat sa pagsisimula ng drill, ang grupo na ito ng mga Navy sinamantala ang oras para makipagkwentuhan sa ibang kasamahan. Sa huling pagsasanay, susubukin ang bilis sa pagresponde ng tropa. Ito ang casualty evacuation. Yung nakikita nyo nakahiga sa likuran ko ay yung actor para sa specific simulation na ito. Meron siyang spinal cord injury at fracture sa kanyang kaliwang binti. At tawag dito ayon dun sa doktor ng Philippine Navy ay non-ambulatory. Pag sinabing non-ambulatory, ito yung uri ng pasyente na hindi na kayang makapaglakad. Kaya sakay nitong stretcher ay sasakay siya dito sa AW109 NH434 naval helicopter at ililipad sa medical treatment facility sa may San Fernando City, La Union. Makalipas ang isang oras, muling bumalik ang Navy helicopter para sa natitirang pasyente. Pag sinabing ambulatory patient, ito yung uri ng pasyente na may injury pero kaya pang maglakad. Sa pagkakataong ito, yung pasyente ay may fracture sa kanyang kaliwang braso. This is a great avenue for them to enhance their skills and most especially to build up their confidence and in the conduct of different naval operations. Kasabay ng pagtatapos ng mga pagsasanay ang pagbaba sa watawat ng Pilipinas sa BRP Ramon Alcaraz. Isang araw ang muling natapos pero hindi ang misyon.
miss ko dito sa barko. Yung ganong tunog. Kasi kapag mga susunod na tanong tumanda ang umalilig. Mga susunod na tanong tumanda ang umalilig. Unang pagkat sa pagkainan ng pangmapagalaman. Unang pagkat sa pagkainan ng pangmapagalaman. mga susunod na tanong tumandang umalilig, ibig sabihin ng mga papalit na personnel ng Philippine Navy na mag-duty na ulit. Kailangan pumunta dun sa tinatawag na best deck. So yun sila sabi niya ang kapagkainan. Nakakamiss lang kasi every time na maririnig mo yung ganong tunog, ibig sabihin either may announcement, may emergency, or bukas na yung tindahan, or kakain na. Araw ng pamamaalam sa kwartong nagsilbing tahanan namin ng higit 1 linggo. It's gonna be our last day here sa BRP Ramon Alcaraz. Ito yung higaan ko for 7 days. Yan siya. So, ito yung bag ko. At yung kumot ko, yun na yung ginawa ko. Lalabas na tayo ng compartment. Arriving at La Union. Bye. Yun. Ang dala natin. So ito. Wala na nakalimutan. Wala na. Ito yung daan papunta dun sa tinatawag nilang mess deck. Doon na tayo maglalagay ng gamit natin. Bigat ng bag ko. Ikaw ba naman magdala ng gamit for 1 week? Morning, sir. Morning, sir. Morning. Yun na nag-video. Ready na ba kayo makita ang lupa? Si JM busy pa sa kanyang script. Si boss busy naman sa kanyang mga log sheet. Singili ng opisina no? Yung kitchen nila. Yung mess deck na tinatawag. Pag may mga orientation, briefing. 1, 2, 3, 4, 5. Yun. Regulado. Maleta. Okay, complete. Tingnan ko lang. Oh? Ito pala yung mga tropa natin, no? Kuyang Dave na maaga nagising. Nawala pa ligo. Nawala pa. Sige, Vlad, kumusta naman? Ito, medyo pumuti. Para magkapatid tayo ngayon. Magkapatid sa balat no? Ayun na, nakikita ko na ang Alupaan. namiss ko na kami ng lupa. So, didikit na tayo anytime. Di ba, boss? Hey! Yun na, So, past 10 a.m. mag-dock tayo dito sa Port sa La Union. Lalabas na tayo dito sa BRP Alcaraz. Balikan na lang natin tapos na. Bye, Boss Mac. Ingat ka. Higit 1 linggo ang tinagal namin sa barko. Mahirap ang buhay, malayo ang pamilya, at malapit sa peligro. Pero, paano pa ang mga tropa na ito ang sinumpaang misyon? Balikatan ang ginawa, pero nakaatang din sa balikat nila ang hamon at ang pangako na sa gitna ng karagatan, may magmamatsyag, may magbabantay, at may magtataguyod ng bandila. Saan tayo ng KM 450 Philippine Navy. Goodbye, Ramon Alcaraz. Hoy, sila ano pa? Till we meet again.